ito ba? Ugnaw na. Naibuaya, naibuaya. Sarap! Kinsa? Ha? Kinsa te, pwede ba? Ano din lang mamaya na? Ano? Pwede niya pa. Ano na pwede? Sige ito. Sa kasimahan ko sa Lord ay sayhan dito sa Sir John Binaran. Ay nga. Makakalos ba? Dapat ba lang lang? Mahal na yung baligyan. Ikan din? Wala ka tayo ng baligyan dari Lord? Nagasilaw mo niya ba? Ano, sabihan pa ko sa bar. 25 million? 25 million ko lang. Ganyan? Tanan? Tanan naman po. Sir, nagdula ni Sir. Ay, kasi yung kauban.